So, yun, pinalitan po ang park light. Yan, from yellow to white. So, ito yung park lights pinalitan namin. Glint. Sa KMM Car Accessories, kaya marami nagpapa-install sa amin, lalo na yung mga new cars, katulad ni Sir Mike. Kasi sa amin, hindi kami nag-splice, hindi kami nagkakat ng wire, at higit sa lahat, hindi kami nagbabaklas ng bumper. Kaya yung magpapa-service sa amin, meron siyang peace of mind, di ba? Kasi pagka, siyempre, ikaw nga naman, brand new sasakyan mo, tinanggal. Siyempre, nakakabahan ka, mga babay. Oo nga. Kasi minsan baka masira yung clip, hindi na makapit. So, isa yun sa mga reason. So kami, yan, plug and play lang lahat. Walang tanggalan ng bumper. Natanggal na, malit na namin sa ng background. Hindi ka natin lalagay. So ipapalit natin. Ah, okay. Plastic, kasi ito na siya. Ang ganda. Yun, okay na. Ay siya. Hello ka niyo. Saan tuwan-tuwa eh. Ito yung control naman. Ito yung control. Dito natin lalagay yan. Ito yung purpose ito para nag-change siya ng color. Yung amber, yung Mukhang kailangan niya yung gabi nga tayo umalis. Para kita. Makita ng ilaw. Masubukan. video mamaya. Alam mo na. Opo, sige. Ay, nasa iPhone ba yan? Hindi po eh, walang pang iPhone eh. Dapat iPhone sir. Maganda yan. Yung ano? Hindi ba na yung iPhone 14? namin kilay. Ah.
ito po yung busina na ikaabit namin sa red para bagay dun sa XLE na sir. Na anong pangunan? Red metal. Red metal. So ito, hindi kami nagbaklas ng bumper. So ginanito lang po yan. Saktong-sakto, fit lang talaga yan. Exclusive lang yan sa KMM Car Accessories. Casting niya po sa ilalim. Ito. Diba ang ganda tingnan? Forma.